Yo, what's up mga ka-idol? For this video mga ka-idol, siyempre ano tayo, magbalot tayo ng saging. Ayan. Magbagsok tayo mga ka-idol. Ayan yung sangay ko. Shout out ngay. Ayan, yan yung trabaho niya mga ka-idol. Magbabag yung saging. Kailangan bagin na yung saging para hindi masira. Hindi madapuan ng insekto. Oo. Ayan mga ka-idol, yung silop pinagamit na yun yung baba pang mabalot niya para di mapasukan insekto yung saging mga ka-idol. Ayan mga ka-idol, makita ko sa inyo kung paano magbagsok. Mga sagwan na galing tawag milibag. Milibag. Ayan. Oh my God! Wow! Oo, yan yun. Yun yung purpose niyan para binabalot mo. Ayan yun yung mga ka-idol, para maganda yung produkto natin, yung saging natin. Ayan. Kailangan ng may separator mga ka-idol para hindi siya ma-newbros pag inarbis. Ayan mga ka-idol. Shoutout pala sa mga kapatid natin dyan na Muslim. Shoutout pala. Ayan. Ayan mga may shoutout ka? Shoutout pala kay Alzain para sa anak ko. Ayan, shoutout sa anak niya mga ka-idol. Ayan, mabilis pala itong magbalot mga ka-idol, oh. Ayan, balutin na natin. Ayan, balutin natin yung mga ka-idol. Ayan na mga ka-idol. Ba't dalawa yung binabalot mo? Kabuka? Day, ba't? Yung tawag ito, yung white topic. White topic? Mag-sunburn. White topic pero blue ang gitao. Ba't hindi blue? White topic tawag ito. Tanga sila, tanga. Ayan mga ka-idol, tinatawag na white topic. Kahit blue. Kahit blue yung Ayan mga ka-idol, malapit na matapos yung natin, yung maganda nating bagsokar. Maganda, bayot kasi ito eh. Bayot ka nga eh. Ayan na mga ka-idol, oh. Ayan, tapos ganyan lang pagbalot mga ka-idol para maganda yung produkto natin. Ayan, yun yung trabaho niya araw-araw. Oh no! Ayan mga ka-idol, oh. Yung pinakagwapo namin, pinakapogi namin yung bagsoker. Valentin. From ako, Davao City. Ayan, ang bilis mga ka-idol, oh. Diba? Ang bilis talaga, oh. Oh. Lagyan mo lahat ng suksok mga ka-idol. Lagyan mo lahat ng suksok. Dili ko eh. Ano naman? Kaya pala mabilis, ha? Ayan mga ka-idol, yun yung pangbag niya. Ayan, nakapatong sa hagdanan. Ayan mga ka-idol, malapit na matapos. Ayan na mga ka-idol. Ba't di yun white topic? Blue man lagi. Blue man lagi. Ang galing. Ang galing. Ayan na mga ka-idol, babalutin na natin yung saging. Oh my God! Wow! Tangang lahat. Ayan, kailangan talian mga ka-idol sa ibabaw para hindi siya matanggal. Ganyan lang pag pag pilo-pilo. Ayan na mga ka-idol, tapos na. Bilis. Tapos na, day. Human na. Ayan mga ka-idol, ganyan lang mga ka-idol. Bye! Yun mga ka-idol, ito na yung harvestin natin na bunga. Ayan. Ito na siya. Ayan, harvestable na ito mga ka-idol, oh. Harvestin na natin to. Malaki-laki na siya mga ka-idol. Malaki na yung bunga. Ayan. Laki na, di ba? Ayan. Harvestin na natin to mga ka-idol. Ano yung mga kasama ko mga ka-idol, oh. Nagpasa ng saging. Bade! Ayan na. Oh, pinawisan ng maraming singot. Ayaw yan, bade. Ayan na. Ganyan pag pasan ng saging mga ka-idol. Ayan na. May okay lang ba de? Rock and roll pa doon. Kahit di paningot. Paningot na kayo.
Basang-basa na yung ano likod mga ka-idol. Pinawisan ng maraming singot. Yan mga ka-idol, ito na yung harvestin natin. Okay. Yan, piling leaves mga ka-idol. Kailangan tayo i-file kasi maraming sagbot. Ayan, budi. Oh, yan, budi. Ay. Bade. Okay lang, okay lang. Ha? Okay lang kayo, bade? Okay lang kayo? Tingnan mo. Okay lang, okay lang. Okay lang kayo, bade? Okay lang kami, buddy. Okay na lang. Okay na lang. Sige, plaster, bade. Op. Hindi kaya. Okay lang, bade? Okay lang, buddy. Ah, okay lang. Yan mga ka-idol, hanggang dito lang yung video natin. Thank you so much for watching. Sa hindi nakapag-subscribe, please subscribe my channel and hit the notification bell para lagi kang ma-update sa walang kwentang video natin. Thank you so much. Bye-bye.